sibol tagumpaning be. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, sibol tagumpaning be.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng binigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamong sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila iyo at sila ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay binigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipiniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mga tamo ng aking kagalakan ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kilaputan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanat ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga pakabanan sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko,
kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaate, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang magkilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tanaw po. Mamaya patang. Malugod. Agad namin pa. Muna lang po singgaling pangipasalamat kay kapaglasang ilingat mi balang na tungkol kami nila tiligyan ng kapayapan. Ginawa, nakalpong salamat. Ngayon, pinanggiti kayo sa lang nila kapatid. Pinipun ko po ngayon kayo sa sentro sa kampay panumanan. Sana rin po ito. Ngayon pong mag-aaral kami, yung ng sirang sana po tulutan mo itang sapat na kadiyas ng pamanalastas sa inketo ng kautusan niya sabi kong manatilig galing balang sa linyang pong kaisipan. Bakit kung yung may-aring mabalatumain kayo pang kultunan. Ginawa ngayon yung pinanggit. Pasalamat kayo po, miras kayo pong kapayapan. Kaya hindi santuaraw na iting kayo pang kayo banalan sa narabutos ko. Nung ninuman po yung mitang nilina, ang pong tindig kayo na kapanandaman Diyos ko sa narabutos pa. Mga yan kayo ng sapong bendesyonan, katang kayo pang malipayang gamat. Po sa sarabong mamanuli kami, mga bakas ng sapong pinilas. Ngayon ang sapong kapayapan, kayo kayo pali-pali. Ginawa ngayon yung pinanggit. Ang timuring Diyos ko sa karabutulutan mo, hindi kayong sablang di kakapatad mo, ang hindi ang sindan kasi ang manipad na bukas umayan kang sablang pinat. Sablang kapatad paano kami karabunong balang mo niya itong karaming kasang kanan paya kung mayaring manatili. Ginawa ngayon mo sa iti at timuring ang di kayong sablang kapatad. Hanggang narabuhay yung kayong kapatad at pinili mo kalim na kay Diyos ko. Manyang gasa kung ay patin yung pinanggit mo. Yung kanilang sarili yung banagdang tungkulan kayo kabangkan sa Diyos ko, manyang ay pumiturok yung kami. Mayat ng gawan bang kasulungan dito yung kasalpantayanan. Ginawa sana po tulutan mo. Ngayon mo rin sa Diyos ko, sana po panamay panamunan ng balang mo itong pirang Diyos ko, balang mo dapot. Hindi naman mo yap siya. Karingkit yung balang sa sarili Diyos ko, may sakong mo dapo, karingkit yung dapukan ng bang kanita. Manin yung lalong mayigit sumulong kitang banat, pakaringkit yung kasalpantayanan. Ginawa ang timorin yung pinanggit sa po. Tulutan mo yung balang may kongketa ng Diyos kung kurang siya sa kitang mabali mong lugod bang kanita kitang panila kalagudyor kung may laring manatilit kami sa blang nita kapatid. Ipaya po rin kagigay sa mo kung patulungan siya kanina na pagsako sa kapanaya. Tanggapan ng sapo nila ng natigda kanita mo yung mga edukasyon. Hindi ko nang niya sa kagigay na kapatid kasi papamilatan ko yung sabla ito man pakapila naman. Iyan nasa. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talitayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabadlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinagkikilala ng mediunidad.
kareting pinili ng tao. Iba't king espiritual. Dinina ng paralan, baniti, sumuyo na. Pigkalubne, ing kayang upaya, ating kalang king mamanulong, kalang king pamamaman, banting upayang gamitan daiti, ketang ikakayag da din sadya. Dapat nga na hinggapin alang bayad, pamilye alang bayad, uling iti iba't ya hindi. Kalang ampon kakayapan, kekongan sabla-sablang ati yung bisan. Kaya gawan yung iti banal yung tipunan, pasibayo, telagayo, ingbalang kasarilingan. Muna, banting mo kayang ibiyeyo, itang kagalangan, kapasalamatan, ketang metong aging. Tulutan na saan ikang mapamatula. Ing patnubaya na katamu, king oras sa iti. Banting upayang ni pandinoya, ingati yung kapag-aralan, anti mong kayang pamagkalo. Paglasang ingupayan ng Diyos, pigkalugnet, karing sabla ng kayasuyong akayang pinili. Bayang munye, makapagmulala. Pigkalugnet, ing kayang upaya, ayena arapat ninyatu. Ing upayang kayang pigkalug, deti makarapat yang makapagmulala. Kapamilatana ni kapaniwala ng tao king Diyos, ding bagay imposible maging posible. Banting upayang mi bulalagla, mi pakilala, mi pabalo yan. Ing misteryos na. Nuwan niya, ingati yung balang tinanggap, king banal ng aral ang pong tunay turunin din. At inyang ganap, akabyasnan,
banting mo kayang gamitan. Hinguli na ni kayang kapamilya. Dapat ninuman ing tinanggap kaniti nga na eyo kakaliwan tinggap yen alang bayad pamilyen alang bayad. Uling nung nanong ing tenang ning tao itimuling yang kayang pupulan. Hinguli na niti ninuman ing mipagkalubanan, hinupaya ampon kalang na, may ityusan ng daptan, galawan, pamintwan, ketang ating binang katapatan, ating tula, timbalang ketayo, ating tula. Uli nga ning Ebanghelyo, binyene ning Espiritu hingmetong nga tao ingamanong kabiasnan banting upayang ipalino na ing sablang kautusan ampon katutuan. Makanyan mo naman binyene at pigkalugne ing kalang king pamanulo, banting upayang pakayagya kareting sa lupa. Dapat ting darapat kareti ibat laman king Diyos. Deti metong lamong kinggin. Nung makanyangin, lalo pinsanang mayakit, intune, pamanlakbang, kinlagyuning gino, ninuman ing tinanggap kaniti nga na pakayapan nyo rin kayong kapatad ayat minsan nyo. Nga ning Ebanghelyo, biyayan nyo retang mete king kabiasnan kautusan ampon katutuan. Linisan nyo detang ating leproso, paluwal kong demonyos, at higit king sabla, ipanaralye, ingaman na king lagyunin. Hinuli na niti, daptan nyo sana iti, king kay buturanan ng puso yung ayalang nanuman alinlangan. Daptan nyo iti ayalang pamamili. Naninayang nanuman kayablas. Uli nga na tinggap yung alang bayad, pamilyong alang bayad. Dapat ing tao at inyang laman kailangan ng biyaya. Ganap kaya iti tunay ng apamintuan ng tao at iyong ipagkalibanan. Uli nung nanong tenam na iti iyang popula na nung ni kaswelo yaman at midi na niyang tula ing taong kayang sino
kanyan mo naman, ingablas na kaya di nganing pula. Dapat nganing ebanghelyo, muna yung panintunan, ikayaryana ang konstitusyon. At ike talaga ng bagay, ibigay ng karagdagan. Yung kakaliwan, in Diyos, yaing wake katutuan, at kabaluan niyo, ampon kakilala niyo, ing sangang magdalang bunga na, bagye bunga na, iti kukuturane at kingapi piyugsin. Ing bala sanang metong ke kayo, kung kayong babye bunga karing sarlaga. Ing balang may katakman, karing bunga yung daralang, manya-manyang malasan. Paglasang makilala ya ing metong atanaman, hinguli na ing bungang kayang daralan. Nung hindi mayumuya o mapahitya. Hinguli da ring mayap yung bunga, lunto na pinsana, ing tunay pamamintuin. Ing tunay kasalpankayanan, amitan ng himbalang puso'y. Tunay binig, amitan ng niya king matabang gabon. Iti aldot kauran, mayayakit ya ing tibayan tetagan. Babiyay ng bunga paring sigla. Nung makanyangeni, daratang ingaldo ni Teka yung pamanlakad, panituro, karekang kapatid yung anong makanang itang kaingatan, iyang pilit panabilinan. Kapag sadyan, maging kaya yung sakayan, sanang maging tigagal, at kakapkap kayo, oras sa dinatang. Kabaluan ko, hindi kayong pamagmalasakit. Kasipagan nyo, hindi kayong kasalpanikayan. Ngunit, sana lalo yung pang ibig, inglag yung pamagpusa. Hindi kayong kapamilya. Ing kapanalayunan, kakaliwan. Bantay mo payang, ing patnubela ng Diyos. Nukuman kume, at iyong parating mamagape, kehoman. Salamat ng dakal, karing sablang at iyong daramdam, hindayuning Ginoo. Mirinan sanang sikanan, ing balang katao, kapamilad ang darating pamangan, ayalang lebedura, amiya pagkarapan mo. Pasibayong, iyang lugod ang porsaw. Ing upaya ng Diyos, ami pagkalug. Karing kayang talasuyo, iti darapat iyang makapagmulan.
Aenara Katunya. Pakatandaan niyo, banting upayang ni babayang kayang misterios. Uli nung nang tenang niyo, itimurin niyang bukure. Gamitan niyo sana iti, ketang ikakayat darin sa lahat. Kilugod ang pangsawp na ni Diyos at impat nobena ni Espiritu Santo lagwad ko. Baik pun sebelah maya kaya anak
timorin kay kayong sablang kapatad, alang sawang gagalo tutupad ka rin tungkulan naning balang metong kinatamo, anong no ka rin yung balang sabat, bitipon tamo kaya kataking eskwela naning biyeban, di papagaran. Ang po manyuri ka rin banal at turo, adadalala rin pangako. Alwaman po yapo yung speaker, pero anytime naman po, diyan kita kaya mo ay di kitang parakanako. Tema. Gagawin niya. Ang mga kaloob at biyaya sa panggagamot at panitain na nasusulat sa Biblia na may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Rin pong medyumidad, alwa-alwa na po dadalan katuruan ng pong kalam. Alo pa na po yung sinabi na ng Bini Espiritu. Kalam king pamangamano. Nang katagpabakan. Kalam king pamangamano anong no ka rin babiyang pataba ang pong sikanan king metong tao. Potang dandamani ing metong medyong ing metong tao. Agagawa ni idolo. Potang akit ni uring king kapamilatanan ing metong gamit. Kilala na ang pong midinan niyang sikanan. Midinan niyang kapasnawan kapamilaganda rin turo. Uling pikalubanan ng kalam ni nga kong Ginoo. Ating kalam king pamanulo, hanapin po. Ating kalam king pamanula. Kanya itang po ng espiritista, mapalad tamo. Anong no ka rin? Ating tamo pong gamit na malyaring mamilatan ka rin kaya katamong problema ng atintang problema. O tayong may itong tao maliligalig may sakit siya yung kaya anak. Himuli na ng kunin gamit ang medium. Aki kilala tala ng nanularing dapat tamong gawan. Kaya pong pamag-aral tamo, kaya nga daw iti, tutuya pong masanting ang pong dakala panyulong. Kalupan na po yako, idulo ko la rin medium. Bakit po uring king makabang panahon, takal pong patuto, iba't pa king simula, kanitang minuna, bundok na ning tabori, kaya katang sentro, kinanggaman nini. Kapamilang tanda rin pangakong na espiritong titipa kaya katamo, aki kilala tala, maging matulid la rin balang panakbang tamo, haring balang tuntunan. Malyaring yung pagkilawin ng referensya na hindi katamang topic. Kaya po mo ng Korinto 1:4. Ninyating yaliwang kalam dapat siya mo rin in espiritu. Opo, tutuya po ito. Kanya aliwaliwang kalam dapat may itong iya. May libatsangan king apong Ginoo. Anong no ka rin? Yung kalam na ng apong Ginoo, pakilala na kay katamo, bata mong malyaring sumulong ang pong tumibig. At ang tingurin kay tangasabi na ng banal na din tinggap niya nga ng alambayad, pamiming alambayad. Opo, pero minsan balang katuliran nga ng karampatan at ating karampatan na mga itulid. Nung yung metong gamit, kailangan yung sopan. Dinan tayo po. Nung po yung metong gamit, halayang obra, makanano yung mangan, makanano yung galaw, kayang tungkulan. Kaya pong one. Makanyan man, nung datang na ita in espiritu ng katutuan, yata yan kayo pinanggang katutuan. Uling manyabik ng sarili na, nung hanggang damdaman at sabyana at ibalita no kaya kayo ding bagay atang. Opo. Gusto pong badya king apong Ginoo, maamula po ang pong maalam. Mismong kabanalan, dito pong pakilala ng katuruan kay katamo.
nakatamo malyari ni turo ketang karampatan. Uri natin niyang panabilin ng Ebanghelyo makasulit siya kayong kadwangwan. 1:9, yes. Kayong 9. Kailangan po itamong mag-aral, manyuri itamo po. Uring balo po matwata nating kasalpantayan. Naisipan ko matalas na kayo karing amano. Anak po yung 9. In minumang lalagpos at manatili king turo ng Kristo, alayo kay Diyos. In manatili king turo na kaniti at yung pa ang pinamaning anak. Yan po, masalaya po. Po tapong idetang amano na, mitmulang kabanalan. At yun po yung Ginoo. At yun yung Kristo kaya katamo. At yun yung Kristo tuturo na rin hanggang paralan. Bata mong malili. Kaya pong yes. Nung ininuman datang kaya kayo, at darala ng turniti, katanggapan, king baleyo. At naman, pagmananuan. Ilapin po retang minsan mga manuya kapali, minsan mga manuya lilisyala. Himuli na minsan itang problema, king meron magamit. Potang masyadong ay sadyang kayang sarili. Yapin po ito. Lumagpos siya. Kanya itamo po, mapanuri tamo, karimbalang amano. Uring hindi tamo matwata na ating kasalpantayanan. King kapag-aralan ng tiganini. Kanya anuan ng tamo po, karimbalang metong kaya katamo, balo po at tintanangan ng pamanyuri, karimbalang amano. Na karimbalang miyak siya kaya katamuan. King oras sa iti, pasalamat po nung ka rin pasibayo, makanyang tami tipon, kapamilatan da rin katuruan ng pong mangayap kaya katamong bibigitan karimbalang po sutamo at akasanayan tana na istungal sabat yung tatamong pong samba kaya katamong santuaryo. Andin pong habak na ako kapaya kakatawan. Balam, kung may bug. Ano yung bigla kong ayisip, metong niya pong pibandyan. Metong niya pong pibandyan, yung malyari pong puntalan ako. Sana ito, yakit ang pibandyan king spiritual. Kanya, sana karimbalang metong kinatamo. Kitamo po pagkatamaranan, ang puyang po daratang na yung kikatamong pamunta king Isabela. Ganagtalasan nga sa Jacanori, yung kikatang sarili. At bantanita yung kikatamong buntok na yung misyon. Anytime makaredilar yung kikatamong gamitan. Kitamo po kapkap po tapong bayo miras ang maldonan yung kikatamong panisabi. Makasadya na dimbalang itong kikatamong. Maya-payapak po kikongan. Sana po king oras safety, agad po king apong Ginoo. Balo po karimbalang sarili tamo. Minsan takal na rin ating kapanandaman. May ating kainan, problema. Pero makanyang man, manalig tamo kung apong Ginoo king oras safety, bendesyon na nakatamo. At ikaw na gamat na, balo po makabayang gamat na ng Diyos. Kitang lihim po mamapisya at tanggapan tayo king kayabakan ito. Salamat po, maya-payabat kay Pungan. At bayan ko sa Blaya, si bayan po maya-payapak po kaya nga po po naway pangbanal matnubay na po kay katamo pinagdola po ng sapat ang pasibayong pamag-aral at pangtipon bang Joseph pa makananday pong samban ketang ito na pamanyamba yung banal espiritu po. Sana po kapatid ikalang upaya nung malyari, nung paitulog na ng Espiritu Santo, makanya pong manatili kay katamo, kaya po pagsawan ng bagyan ng kalam ng Diyos pa kay katamo. Pablasang yung kalam, nung suryan tayo po, may ngariya mo pong katakalan niya, minsan, nung sasalita po yung meto na tindahan sa saluan nung sasalita manggas. Yung salya po para pareho at isa 5 pesos, 2 pesos, 3 pesos.
Ikala magapyan na po ng Diyos, tutuya po iti, kaya po para pareho. Lokal na po wari malaring gamit ang tamang kalam. Makaayon mo po ketang turunan ng Banal Espiritu kaya kasama, kaya pong katuliranan ng Diyos. Kapatid, patibayan kaya mo po yung mumunang mensaheng kapayapot ko kaya kayo. Po kasi kaya katamong tema, ano po kaulagay na pinasari po ng din lang sa amin. Ano po, ako na po basag bang kalita na ang po kakabay mo rasuling hababasa kami po kaya nakala pa po rin malaring magpakilala kaya katandang ng mensahe. Kapatid, sabi na po rin makasulat, patibayan ka mo po yung mensahe ko nung makanaming kalam. Yun pong ginutang niya sa Kristo, yan pong magkalog kaniti. Masata po kay Efeso 4:7. Bakanita po, meron ng tapong belwano malawak. Sabi na po, datapwat ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya ayon sa sukat ng kaloob ni Kristo. Tutuya po itang mensaheng minuna ko. Niyayalwa po yung kaalam mapagkal na kaya. Minsan dinanak ang biyaya, makuwal ka. Nepo. Minsan, namang balong gamitan din pera na alaliran. Kung ang kahit ang bandang tao, di magdawin na siya. Lalo na pong lumawag kayong pamananampalataya, kung pong ipagsubukan niya. Kasi po, alayo pa po yung beluan kaya kami ka. Ngayon naman po kapatid, itong kabiasnan para po kanakwa patutwang kamo po. Ang pong lalawak yung beluan, yung kaalaman, kapamilagana naman po ng Banal Espiritu. Uling kabiasnan, yung Diyos siya. Nepo, bate mo po kitang pamag-aral ka mo kay Espiritu. Kaya kaya mo pong pamanyapat mayap ng katuliran ng Diyos. Ito meron na ganang ababalo tayo mayayaki ka yan. O yan pa mayayaki. Yakin kong dalwan. Kalupad mo rin po rin masasabi kita at mayayalawang kaalam ng pabiyanan ng Diyos. Kalupad mo po rin kaya katang medyo nidad. Nilapit po katulad na lang ng dalawang propeta kanita. Ingitan mo po balo, ababalo tamo. Meriran ta kabyas na. Lalawang yung dalwan na po. Kapatid masata po, bala pong mensahe ko, ayaw mo po kikasulatan. Kaya po kikang sarili, manipatan, yung sulat namin Ginoo. Kapatid, base tayo po merong Korinto 12:8. Nung luka rin po ito na manipatan, ikabyas na. Sabi na po, sapagkat sa isa, sa pamamagitan ng Espiritu ay ibinibigay ang salita ng karunungan. Itong may punta. At sa iba ang salita ng kaalaman, ayon din sa Espiritu. So namin po yung malyatamang gawin na po. O ba't ngay ganang bagay, kikilos yung Espiritu Santo, yung Banal Espiritu. Ganito po, tinipay ang ginutang na sa Kristo at pangpuking kay katamong ababalo o kabiasnan, abinilan ng Espiritu Santo kay katamong. Ganito po, pinipaya karing banal, pinipaya karing ating salunan. Biglang tayong Banal Espiritu, bayan mo kong pakaya. Dapat kanyang yarin ng misyon na magbalik na kikigpa ang pangako na sinabi na nung ema ko, yung mapamatula, ay liras kaya katao. Dapat pong matula nga na, alam pong mga yan, kapamilya ka na nga na mapamatula, makoko, payabot siya kaya kayo. Basa tayo po, kaya pong 16, King 1.
Ngayon magkamali 7-8 po, baka nita 4 po. Sabi na po, gayun man sinasalita ko sa inyo katotohanan, nararapat sa inyo na ako'y lumahon, sapagkat kung hindi ako yayahon, ang mga aliw ay hindi paparito sa inyo. Ngunit kung ako'y lumahon, siya isusubuhin ko sa inyo. Tapat na pong sinabi ng Ginutang Jesucristo ng alane, yung pong kikilos nga ni Katabo, yung Espiritu Santo. Na pong kaya sinta na po, nano mo po ang dapat ng gawan ng Espiritu Santo, pinubod na yung Ginoo, para mo po atulan ng yato. Atulan ng yato, detang makasalanan. Dapat detang makyabe ng Banal Espiritu, mananampalataya at tutukilan ng Ginutang Jesucristo, ng mensahe at turo at aral, gagawin tala, kapatid. Tapo niya tulang alata na po kinglalang ng kautosan kanila. Nung kita mo ito. Kaya po mga yan. Dito po ngayon kinglalang ng kautosan, dito mo po may tinanggap ng Ginoo. Dito mo po balo na lang ang Diyos na nanganing balong panggabon sa sabihan galing makakilala. Dapat itang turo at aral na ning Banal Espiritu regagawan alaya pong kabuluan. Makanya na pong minuan Diyos ipakikatamo o karetang may makakakilala. Kapatid. So, kinakailangan po, alpabulong oras na yan, kinakailangan namin po kay katamo talaga kung hindi no, kung nag-Joseph pa, yung Holy Spirit, yung mamantabi kay katamo, yung magal kay katamo, normally mo po itamo, huling tigap namin ginuring aral na makyabe tapo kay Banal Espiritu. Huling pulong alata mo po, nakatagay ng Banal Espiritu, magkam, ayak mo nakataling dalumdum na ninyaso. Dapat potang patay damo at yutaking Banal Espiritu, paglasan ng laman ng Espiritu, balutan naman po nung nanoy ang kaulugan. Metong nepo itang lugod, nepo. Ipamisasang meto itang paman yung bangayan, bunga na yung Espiritu yan, kapayapan, nepo. Nananang makalulok tapo, maturandang damo. Kaya po makapagal. Malikwata pa pong kaalaman o kabyas na. Bakit kaya gagawin tayong sakripisyong ito? Kasi po kapatid, apatutwang po mo, para mupuha kami tayo. Itang kikatamong asaan tayo payakakit pablasang manaligtamo, manuwala pamanlikit, ita pong alanangga, yamo pong kikatamong pag-asa. Habang nagsuta mo kasi kung yato yung pag-asa, yung nagkete, yung bago tayong pantunan, kadamano. Alata po nga gawa, sinabi na ning banal ng din, tini pa yung Espiritu Santo. Nung kawani kayo, nung dingi, sangang may magdalang bunga, masilabla. Bulit mo pong ulitan, patibayan, ang amano na itang tilipang Banal Espiritu. Buklat tayo po kay Biblia, makasulat 15:5, nung hino po yung Ginoo, nung atita pangagawa. Kapatid. Kasi bayo po. Kaya pong John 15, verse 5. Sabi na po, ako yung waki, ng Ginoo. Ikayo din siya nga. Ay kailangan po pala kayo. Sabi na po kasi dahil manong bulan, magsanay tapong Tagalog Baka nito po naman, dyan wala tayo, makasadya tapo na po. Ako po ng ubas, sana po. Buri na po sabihin, yung Ginoo. Kayo ang mga sana. Ang nananatili sa akin, at ako'y sa kanya. Tapo maswero. Ay siya nagbubunga ng marami. At yung tapo kanya ito Wala tapapukin kalangitan.
Ito. Ay siyang nagbubunga ng mga sapagkat kung kayo hiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Gusto ya po, ingalakang Kristo lang kaligtasan, ingatyo ang Kristo. Kaya dito ang aral, dapat kaya pong tukyan. Kasi bayo po tayo yung Talugahan 4:13. Nung namin sasabyan ng pekamaulaga, bukla tayo po, kasi bayo ko po sasawa, balaga po mag-project kayo. Na po. Ito po. Kaya Tagalog, hindi pala. Hawakan mo mahigpit ang turo. Huwag mong bitawan. Iyong ingatan, sapagkat siya iyong buhay. Di po nung ingatan, di kasalatan ng mga sulat, turo ng yung binutang niya sa Kristo, kapamilatan ng Espiritu Santong babi, paglastan, ang pagkalaman, makananot ang maligtas. Tama po sa sabihan, ngaligtas tayong kalupatang tao, sarili tayo mo rin po. Ano po pinakailangan dawang tamo? Pasakop tamo po king Diyos. Labanan tayong Diablo. Magsabi at aking banal Espiritu. Namin sa sabihan ng mga sulat, buklat tayo po Galacia 5:16. Mamasa tapo, ako po sana sasawa. Kasi bayo po, Galacia 5:16. Sinasabi ko na, magsilakot kayo ayon sa Espiritu at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman. Kapag nung gawin tayo po din pita ng ninyo, saka po mayaring maligtas naman. Napo, simple lang po, pero kung ang kaya sa sabenda ng matulang, mabayad ang gawan. O makanano naman yung mabayad gawan. Nung may na ng alak, alayin control, may naman ka ng alak, kami papasubo na. Kotang nilasing niya lalawa mo yung Holy Spirit kayo, alanay kayo, ano po. Kasi, ibig sa pasahap ng Diyos, itong pasahap ng Diyos, tutuparan mo ulit ang utos. Ano po? So, kung natabi sa pasahap ng Diyos, hindi rin nasabyan, kahit ang kayong kautusan, alatanak lang ng kautusan at sita na po kayo. Kasi takaryanan na kataning Holy Spirit. Ano po? Kapatid, paglasa ng Holy Spirit, ng Banal Espiritu, salang niya po talagang tunay ting laman. Ting laman man, salang niya kay Espiritu. Pablasa yung laman kay nangyato, yung Holy Spirit, kaya pong kayang banwa. Ilapin po rin kaya tamang tunay na mag-aral dito. Kapatid, basibayo po, nung nanupin sa sabyanan ng yung Banal Espiritu, lipat ka nga mo po kay na pong benching ko. Galacia 5:25. Sabi na po, kung tayo nangabubuhay sa pamagitan ng Espiritu, ay managsilakad naman tayo ayon sa Espiritu. Pakatandaan tamo po. Reminder niya po kanapot, kaya kayo mo naman kinakailangan tamo pong tuki kayong Banal Espiritu. Huling panahon na ngayon niya po yung kikilos yung Holy Spirit. Kapatid, din mo po rin ka na akong mensahe at dahil pa po rin malang magpakilala ng pangkamita. Wala naman po nga sabi yung bilang ng oras ko. Ito pa po rin ka na akong kumpare. Kaya hatang kapatid na pastor. Salamat pong dakal. At sana ay po pagsawan mga tikulang at sobra tinanakong mensahe, ikayo na pong balang gaganap ng salamat po. Yang muna po yung ko yung mga oras, muna king Diyos kagaya yung pinag kong pagkalat.
halang sawang mamintugin po rin ang ako rin. Yan na miras din ang po yung oras na pinupayang mag-alat na mo yung eskwela ninyo. Sana rin pagkaraan ng Rene makanya lang dapo kang gulanggan kaya tamang puso mag-umpisa na kanako. Yan nga madalas sabi ko kay kayo, kaya tamo isipan ng namin nga isa at namin kasalpantayanan kaya tamo. Madalas sasabihan ko, isipan tamo ng namin nga sa tamo kaya kasalpantayanan. Kung istong pepasahod tamo ng kasalpantayanan, pepasahod tamo ng burinan ng Espiritu at burinan ng Diyos. Turo na tamo nung namin mayatang gawan, ikasulong namin kaya tamo kasalpantayanan. Balo kung bakaboy na pamagalan ng iya kaya tamo, pagkuhan ng tamo siya ng kalatatabling dingamangna ng apong ginugay at tamo kay narito kong kapagal. Yan na malapit niya naman ng kakatamong pahit-pasalamat. Kailangan mo pong Aldo o Domingo, kay ba't tamo Isabel niya magkaman siguro ng kandukan ng Domingo yakin na. Yan po. Sana tagpamisasan niya kung tamo manatili kaya mama ko bang kanito yung Diyos panuwanan na katang lalo kaya katang gagawan. At sabi na naman yung Banal Espiritu rin din, yung kaya katamong pamaglakad, pamagsalmetong kaya katamong kapatid na magpasalamat, sadya talaga kaya katamong sarili, hanggang nalakad ka kayong dalan. At ang taking Diyos sana ipanimunan ng katamo. Isadyad kang pasibayang payapa, baka nita ng dating Aldo, makanyang tamong managumpi yung bulinan ng katanga sa pantayan. Sila mo po rin ay abot kong dito ka pamagalaw kay kayo, yung nga pasibayo, yabot kay Maya Pauras kay kayo na. Salamat po. Kasibay po yabot kay Maya Pauras at ang ginatawang Ginoo. At mo rin po kaya kayong pingarit mo po ang kapatid. Yung kanaan naman po sabi na bilang kapapalo na po pakinakana mo aking kikatamang pamaglako. Kaya niya pong Biyernes alas 6 niya sana pong maraming tamong datang bangkalita na tamang pong magawag kay oras. At niya tapos na pong budget kung talanda niya mo po yung katamang sekretary, walim po kasing din sa kentamo, kukuha na po kas-advance na dimban pangargatang gas. Kanya sana po dito silang budget mga na lang. At ating mo rin po ipabalo po, magbakay tamo po. Makalita tamo po masyadong kaya kayong dalan. Hindi pong isipan kayo, hindi kakinig ka po kung San Jose, mga tuhiyan na pawas siya po. Kanya sakto-sakto yan mo pong makuta mong alas 6 kayo, mga alas 8 medya, tutala po kayo. Kaya kalita na mo po mapon. Pasipay po, takal salamat. Salamat po kay katamong kapatid. Dahil nakala na turin na kay katamong pasgawan niya po. Ang timurin ka rin kay katamong tagapagsalita. Makakaloko po yung oras At siya po yung brother Wen Yalam. Patali saya mag-share. Makakaya pa po. Maya kaya pa po. Kaya po kaya kaya
speaker niya eh. Muna po, kung ko akong dutungan din ang mensaheng nasya rin katamong patay. Tungkol kay katamong medyo bidan po. Kaya parte na po ni katamong pamilya-biyabi ang pampanitipon. Kaya kamasela niya pong party na pamagara na yung video. Ding kapatid ay Chukilwan, ere po lubos panuwalan ng video. Na dakaling karamdaman tamong pamanlayit, pamanusig, na rin kakatamong gagamitan ng video, king karelang abot kaisipan, na karera ay lakuti. Nasasabihan ng diretso, datang gabitan dari expertise ng metong labong mangkukulan. Yan po. Pero ayon kay katamong mamagalan, nung kitang karelang sasabihan ng pampasilada, mangkukulan na, sana nakatamong daramdaman magsalitang magpasto tungkol kitang kaburiyanan ng Pino, nung deti karela ay nakatupuan. Palagi ako po ay tamo dapat panandaman o pagkamwa karatang sasabi na lumalay o nag-uusip sa ating paniniwala bilang isang espiritista. Sapagkat nasusulat sa Biblia, kung kayo ay ipinag-uusik, mapapalad kayo dahil sa ating pangalan. Pinag-uusik ka man, mapalad ka naman. Huwag kang magalit, huwag kang mainis, Diyos ang mahatol. Sa panahon po natin, nung unang panahon pa, maraming mga tunda na ginawa ang ating Panginoon na kung iisipin mo, kung titingnan mo, napaka-imposible na mangyari. Parang hindi ka panipaniwala ang mga gawa ng Panginoon. Tingnan po ito. Noong panahon po ni Propeta Moises, si Moises isang ordinaryong tao na hinirang ng Diyos bilang isang propetang totoo. Kapanahunan ni Harang Paraon, nagalit sa mga panik ni Propeta Moises, inahabol sila. Nakita ng mga tao kung gaano kabuti ang kapangyarihan ng Diyos. Biro mo kung titingnan mo ito, napaka-imposible. Si Propeta Moises, kung paano niya mailigtas ang kanyang mga kasamang mga tao na wala silang madaanan. Puro tubig, dagat, malalim. Kung dadaan ka doon, maraming mamamatay. Lalo na kung hindi ka marunong lumangoy. Malawak. Pero nung umahabol sila, malapit na sa kanila, umaasa sila kay Propeta Moises. Kung totoo, tunay ang kanyang Diyos na kinikilala, paano na sila mailigtas ang maraming tao? Nung malapit na sila, dahil pag nahabol sila, tiyak mamamatay sila. Pinapapatay niya ang Paraon. Umarap sa dagat si Propeta Moises. Sabi niya sa kanyang mga kasamang tao, bigyan niya ng kanyang mga kamay. Inunat ang kanyang mga kamay. Tingnan ninyo ang kapangyarihan ng Diyos. Ganyan lang ang kanyang sinabi ni Moises. Nahati ang tubig sa dagat. Nahati. Nakadaan sa gitna. Walang tubig. Kung tao lang ang gagawa doon, paano mangyayari ang isang bagay na yun?
na ang tubig, patatabihin niya. Magkakaroon ng daanan ng mga tao. Walang sumasalo. Kung titignan mo, imposible. Pero sa kapangyarihan ng Diyos, walang imposible. Magkagawa niya. Sabi ng mga iba na hindi naniniwala. Huwag kayong maniwala dyan. Mga tangkang nangyayari yan. Gawa ng demonyo yan. Pati pa naman yun, gawa ng demonyo. Halimbawa ngayon dadalhin natin sa isang medium, sa espiritu na galing sa Diyos. Tubig. Walang ginagamit ng mga bagay-bagay. Gaganuin lang ng Espiritu Santo. Ang tubig na natural ay magiging pula. Walang nilagay na pula. Kung titingnan mo, napaka-imposible eh. Sabihin ng hindi kasama sa paniniwala, sabihin nila, gawa ng demonyo yan. Sabi na naman nila. Lahat ng ginagawang mabuti, wala nang masabi ang ibang tao, kundi gawa ng demonyo. Kaya nasasabi nila, ang gawa ng mga espiritista, gawa ng mga demonyo. Tayo ba'y tuloy mga demonyo? Sino ang demonyo? Ang sinasabi sila yung mga demonyo o yung nagsasalita na sila ang gano'n? Pati ang Biblia, pinagkikiraman ng marami na nagka-translate. Binabago ang wika, binabago ang salita. Hindi inilalagay ang tamang salita sa Biblia. Basahin mo ang English version. Wala kang mababasang gawa ng mga espiritista, mga ganito. Nag-translate sila ng ibang Biblia. Nilagay nila, ito ang gawa ng mga espiritista. Lahat ng mga bagay na nangyayari na hindi nila matanggap, sinisisi sa mga espiritista. Gawa. Paano mangyayari ang isang espiritu ay bumaba at magipag-usap sa mga tao? Hindi naman pwedeng manhid-manawag ang mga espiritu ng Diyos eh. Hindi naman pwedeng magipag-usap sa mga patay. Bakit ba ang kinakausap ng mga espiritista, mga ito ba'y patay? Kung patay, bakit nakakapagsalita? Ang tanong. Pwede ba magsalita ang isang patay? Hindi. Sino kinakausap? Buhay. Hindi patay, kapatid. Diba? Kaya, ang Diyos, hindi pwedeng ipahayag ang kanyang mga gawa kung hindi siya gagamit ng mga tao. Ang Diyos gumamit siya ng tao bilang instrumento para may pahayag ang kanyang mga salita. Paano natin maririnig ang isang espiritu kung walang kasangkapan bilang isang tao na gagamitin ng isang espiritu? Kung pwede siya magpahayag na walang gamit, mali po yun, wala sa Biblia yun. At hindi rin pwede magsalita ayon sa kanyang sarili. Diba? Pakinggan niyo po ang ikalawang Pedro 1:20 hanggang 21. Ganito po ang nakasulat, ang sabi ni Apostol Pedro. Na maalaman mo lang ito na alinmang hula ng kasulatan ay hindi nagbuhat sa sariling pagpapaliwanag. 21. Sapagkat hindi sa kalooban ng tao, sapagkat hindi nanggagaling sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay magsalita buhat sa Diyos na nanaudyukan ng Espiritu Santo. Ang nagpapakilos po, Espiritu Santo. Hindi tao ang nagpapakilos. Naudyukan sila ng banal na Espiritu. Hindi naggagaling ang hula sa kanyang sarili, kundi nanggaling sa Diyos. Ngayon, maraming mga Espiritu eh. Pero hindi lahat ng mga Espiritu ay sugo sila ng Diyos eh. Hindi lahat ng Espiritu sugo. Parang tao yan eh. Hindi lahat ng mga tao ay sugo.
Hindi po. Ngayon, kung sinasabi ng marami, pili lang ang mga medium. Sinasabi ng ibang nagsasalita, lahat ng mga tao pwedeng mga medium Sa akin po, hindi pwede. At sa Biblia. Kung sabihin ko rin, so sasabi ako sa mga nagsasalitang lahat ng tao pwedeng mga medium, lumalapag din ako sa nakasulat sa Biblia. Di ba? Kaya, maraming mga espiritu, pero hindi lahat sugaw. Pakinggan po ninyo, nasa Hebreos 1:14. Ganito po ang nakasulat. Hindi taga silang lahat, hindi taga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng mga nagmamana ng kaligtasan. Hindi silang lahat mga sugo, mga espiritong sugo na galing sa Diyos para magbigay ng kapakinabangan sa pagmamana ng kaligtasan ng tao. Hindi po silang lahat Kaya, kung hindi sila sugo, kung sino-sino ang dumarating na magpapanggap, meron na hindi nagpapanggap meron totoo, meron hindi totoo, pero pareho silang espiritu. Parang ganun yan parang medium yan Pareho silang medium. Pero hindi lahat ng mga medium ay mabubuti, kapatid, na lumitaw sa mundo ito. Lahat sila medium pero hindi lahat sila ay mabubuti. Meron mabuti, meron hindi mabuti. Ngayon, paano mo makikilala ang isang medium na hindi mabuti? At ang mabuti? Ganito, tingnan niyo po kung paano yung medium na hindi mabuti. Gawa 16:16. Tingnan po natin kung mabuting medium ito. At nangyari na nang kami nagsisiparoon sa mapapanarahinan, ay sinalubong kami ng isang dalagang may karumalduman na espiritu ng panghuhula at nagdadala ng maraming pakinabang sa kanyang mga Panginoon sa pamamagitan ng panghuhula. 17. Siya'y sumusunod kay Pablo at sa amin at nagsisigaw na sinasabi mga alipin ng kataas-taasang Diyos ang mga taong ito na nagsisipangalan sa inyo ng daan ng kaligtasan. 18. At maraming mga araw na ginawa niya ito, datapwat, paling-asa si Pablo ay totoong napagabak, ay lumingon at sinabi sa Espiritu, iniuutos ko sa iyo sa pangalan ni Jesucristo na lumabas ka sa kanya, at ito ay lumabas ng oras din yaon. O bakit? Nasa isang babae ang isang espiritong may karumalduman. Lumingon si Apostol Pablo. Sinabi niya sa kanya, lumabas ka. Ang sabi niya sa taong yan, lumabas din sa oras din yaon ang espiritong yon sa tao. Gamitin mo lang ang pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Pagsabihan mo lang ang masamang espiritu, lalabas sa kanya. Lalabas mo yung kapag susunod yun. Ibig sabihin, yung espiritong nasa kanya, hindi masama, hindi mabuti. Bakit? Nagsasalita siya dahil sa pakinabang ng kanyang mga Panginoon na nasa likod. Nanghuhula siya. Tapos yung nasa likod niya, umiingi ng bayad. Pag ganun po ang ginagawa ng isang medium, hindi siya mabuti, kagaya ng nakasulat sa Gawa 16:16. Kaya napakalinaw po sa Biblia, tinanggap ninyong walang bayad, ipamudmud ninyong walang bayad. Period. Ang salita ng Diyos, hindi niya ipinababayad kaninumang tao. Walang bayad ang kanyang mga salita. Kaya, makikilala mo kung sino ang mabuti at hindi mabuti. Ngayon, diyan mo makikilala
ang mabuting medium sa 16:13 sa ibinigay na referensya sa ating paksa. Pakinggan po ninyo 16:13 ng 1. Ito po ay mabuti. Dahil may kung siya ang espiritu ng katotohanan ay dumating. Yun po ang totoo. Ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan sapagkat hindi siya magsasalita nang mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig. Ang mga ito ang kanyang sasalitain at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. O diba? Yun po ang totoo at tunay na espiritu na galing sa Diyos. Ang medium po, pagpanda po siya, ang dumating, totoo na galing sa Diyos. Totoo ba ang espiritu? Manhid manaot? Nagtatanong ng marami, kung totoo bumababa ang espiritu. Kasi, ang espiritu kasi, ang tao ay bawang tao, namatay na. Ngayon, niluwalay ang kanyang espiritu. Pag wala na sa katawan, ang espiritong yun, katulad ng mga anghel ng Diyos eh. Parang anghel na siya ng Diyos eh. Ang espiritong yun. Totoo ba bumababa ang espiritu? Pagkatapos ang bumaba, nagpapaalam, paitaas muli sa taas. Bumabalik kung saan ang galing. Pakinggan po ninyo. Sa 1:51 ng 1, kapag Tagalog po, napakalinaw po sa Kapampangan eh. Di pa mali, ang sabi niya. 1:51. Basa niya pa sa Tagalog. At sinabi niya sa kanya, katotohanan sinasabi ko sa iyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang mga hangin ng Diyos na nagmamanhid manao sa ununan ng anak ng tao. Kapampangan po na kanino. At sinabi na kaya, ikatutwan niya kayo sa sabihan ko, akit yang makabuklat, akit yang mabuklat, ing balwa. At manikla at tipa. Manikla at tipa, ding angelas ng Diyos, tulid ding anak ng tao. O, di ba? Nakalino po? Manik at tipa. Ding anghel na ng Diyos, manik tipa na. Dagdalawan nakatamot ng anghel na ng Diyos. Ding Espiritu, ang mabuti. Ngayon, kung may dumating mga masama, huwag ninyong tatanggapin. Kasi magkikilala mo naman sa kanyang mga salita eh. Sa kanyang mensahe na dinadala eh. Kung totoo siya o hindi. Magkikilala mo siya eh. Di ba? Ngayon, ang ating mga medium, hindi naman bibliyatin ng mga yan eh. Karambiyan, hindi naman nagbabasa ng Bible yan eh. Pero ang kanilang mga sinasalita, salita yung Espiritu, hindi galing sa kanilang sarili. Pinatutunayan po ng Biblia yan eh. Hindi galing sa kanilang sarili, kundi salita ng Espiritu. Ang kanyang laman, ang kanyang katawan, wala nang kamalay-malay yun eh. Sa 63 ng 1. Ipakita sa screen. Ito po ang nakasulat. 63. Ang Espiritu nga ang bumubuhay, di ba? Ang Espiritu nga ang bumubuhay. Kasi ang buhay kasi ang Espiritu eh. Ang Espiritu nga ang bumubuhay. Sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang Espiritu at pawang buhay. Di ba? Kaya ang isang video, walang nalalaman ang kanyang sarili, ang kanyang katawan eh. Walang anuman. Kundi ang kanyang sinasabi na lumalabas sa kanyang bibig, dahil sa Espiritu yun, hindi lang nangangulugan, ang Espiritu dumating sa kanya, pupasok sa kanyang loob ng katawan, hindi siya sumanib. Hindi siya sumanib. Bakit siya sumanib? May isang nakapira eh, tapos papasok ka rin, mag-siksiksiksiksiksiksikan ka. Paano makakasya? Meron nakapira dito eh. Di ba? Hindi ka nakakasya. Pakinggan ninyo Ezekiel 2:2. Ito ang nakasulat. Ezekiel 2:2. At ang Espiritu ay sumaakin
nang siya'y magsalita sa akin. At itinayo ako sa aking mga paa at aking narinig siya na nagsasalita sa akin. O, di ba? Nagsasalita siya eh. Hindi naman sumanod sa kanyang katawan eh. 23:2 ng unang Samuel. Ito ang kanyang kadugtong. 23:2 ng unang Samuel. Ganito ang nakasulat. Kaya sumangguni ba? Di ba? Kaya sumangguni si David sa Panginoon na nagsasabi yan ako aking sinaktan. Hindi, pangalawa. 23:2. Pangalawa. O ito. Ang Espiritu ng Panginoon ay nagsalita sa pamamagitan ko at ang kanyang salita ay sumaaking dila. O, di ba? Napakalinaw ang nakasulat sa ikalawang Samuel. Ang Espiritu ng Panginoon ay nagsalita sa pamamagitan ko. Sino yung ginagamit niya? Si Samuel. Si Samuel nagsasalita, hindi galing sa kanyang sarili, kundi galing sa Espiritu ng Diyos. At sa kanyang salita ay sumaating dila. Asaan ang Espiritu? Nasa dila. Binibigkas mo ang kanyang salita. Hindi sumali sa buong katawan. Nanggaling pa sa kanyang sarili? Hindi. Kaya pag sinabing sumali, yun ang tinatawag na makukulang. Kaya minsan nangyayisa yan. Sabi niya eh. Bakit ganun? Nangingin eh. Sinasaliban yun. Sinasaliban yun. Ano sabi ng mga iba? Ay, sumali ba yung Espiritong Demonyo sa kanya? Kaya nanginginig eh. Oo, tingnan mo. Nung sumali ako sa isang paniniwala, kapatid. Sa isang paniniwala, nasa unaan ako eh. Akala ng marami nasa likuran ko. Tingnan mo si Brother Ben. Kasama na natin. Sumasayaw. Gumagaling din ako. Tumurong din ako. Tapos, praise the Lord na ako, praise the Lord. Tumutuwa na may nasa likod ko, nasa unahan pa naman ako. Gumagay na pa ako eh. Praise the Lord na ako, praise the Lord eh. Ngayon yung isa nakita ko, napunta sa harapan ko, umiikot, nakapitang mata. Nung umiikot ng gano'n, nauntog ang ulo sa pintuan. Sabi ko sa looban ko, ay, yan, ikaw kasi, sabi ko, maya-maya sa tabi ko may bumaksak. Nung bumaksak, nangingisay. Tinutulungan ko sana. Wag, sabi ng isang kapatid, huwag mo hawakan. Bakit? Pinuspos ng banal na Espiritu. Meron pang gano'n na pinuspos ng banal na Espiritu na nangingisay ka? Sabi ko lang gano'n. Walang nangingisay. Bakit nangingisay? Sabi ko pinuspos ng banal na Espiritu o baka yung sinasabi sa iba, nagawa ng demonyo yan. Ako yung mo sinasabi, baka hindi daw ang mabuti o gawa ng masama. Nangingisay eh. Bakit ako? Pinupuspos ako ng banal na Espiritu, hindi ako nangingisay. O tingnan mo isa, ikot pang ikot, nagdadasal, nauntog-tuloy ang ulo. Pero kung nakagirat ang kanyang mata, hindi mauntog ang kanyang ulo. Alam niya ang kanyang dapat pupuntaan eh. Sabi na sa akin, Brother Ben, sumali ka na rito. Wala ka nang makikita ang totoong reliyon. Kundi ito lang. Kapatid, sabi niya sa akin, umalis ka na sa Espiritista. Di ba? Pakilagay na sa screen, 15:20 ng Roma. Ito ang binasa ko sa kanila. Nung binasa ko ito, nagulat. 15:20. Ating nilayon na may pangalan ang Ebanghelyo. Hindi doon sa mapagbabantaan na kay Kristo upang wag akong magtayo sa ibabaw ng pagsasaligan ng iba. Kapatid, ang isang kapatid na nakatayo na, nakapundasyon na. Ngayon nakapundasyon na, bakit pa ninyo binubuno? Binabawal ni Apostol Pablo yan. Pinagsasaligan niyo pa sa iba. Gusto niyo kunin yung bunutin niyo. Pinag-isayin niyo sa inyo. Hindi ba bawal ng Diyos yan? Bakit niyo ginagawa yan? Diba? Ang nakatayo na nakapundasyon, huwag niyo nang ipupundasyon. Nakapundasyon na yan. Ang pinag-usapan ang reliyon, huwag mo sabihin ito ang totoo, kapatid. Bakit nakapagsasalita sila ng totoo?
Totoo ba ang kanilang sinasabi? Tingnan natin kung totoo. Kaya sabi ko kanina, aalamin niyo ang kanilang sinasabi kung totoo galing sa Diyos. Kagaya ng sinabi sa akin, ito ang tunay na reliyon. Dito ka na sumali. Totoo ba yan o hindi? Sino ang totoo? Ang sinasabi niya si Kristo, 14:6 ng 1. Kung ano yung totoo, ako kasi hindi mo sinasabi pumunta ka sa Ista, yun ang tunay na reliyon, hindi. Di ba? Sinabi sa kanya ni Jesus, ako ang daan. Sino ang totoo? Sino ang tunay? Si Jesus ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Sino ang totoo? Si Jesus. Ang reliyon po kasi yan. Ibig sabihin ng reliyon, reliyon. Muli. Pasibayo. Leon, pagbabalik loob. Muling pagbabalik loob. Kaya pag tinawag na reliyon, pagbabalik loob sa Diyos ang ibig sabihin. Kaya tinawag na reliyon. Diba? Pakikiugnay sa Diyos yun Kasi kung magbalik loob ka sa Diyos, ibig sabihin, gusto mo na magipag-ugnay sa Diyos. Diba? Ang mga tao ay ang nagbabalik loob, magkikipag-ugnayan sa Diyos at ang Diyos sa mga taong bumabalik loob. Nagsisisi siya, pinapatawad naman ng Diyos ang kanyang mga kasalanan. Ganun po yun. Kaya kung mag-uumpisal ka, kapatid, tandaan po natin, huwag kang mag-uumpisal sa kapwa-tao mo. Ang gawa ng mga iba, ganun Meron divider Nandito yung guru Nandito kayo. Anong kasalanan mo? Nagnanakaw po ako ng manok. Nangukuha po ako ng pera. Nananakdan po ako. Ay anak, sabi ng isang guro, huwag mo nang gagawin niya. Bakit ka ba umpisa sa akin? Sige, walang kasalanan? Hindi dapat natin gawin ang mga bagay na yung kapatid. Kanino ka nang umpisan? Ganito ang pag-umpisan. Unang 9 ng unang 1. Ganito ang nakasulat. Ganito. Kung itinahahayag natin ang aming mga kasalanan ay tapat at banal, siya na tayo'y patatawarin sa aming mga kasalanan at tayo'y nililisin sa lahat ng kalipuhan. Mag-umpisal ka kay Kristo. Ang nag-aalis ng kasalanan, hindi yung meron may kasalanan, sa walang kasalanan. Unang itindihan ng 1, bago ako magtapos. Nakadamit na ako ng 5 minuto, kapatid. Unang itindihan ng 1, dito ang nakasulat. Nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi narito, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan. Si Kristo Jesus na walang kasalanan, sa kanya po tayo mangungumpisal. Kaya ang biyaya po na ating tinatanggap, kailangan pangalagaan po natin yun. Huwag lang tayong maging tagapagdinig lamang, kundi tayo'y tagatupad sa ating narinig na tamang salita. Kapatid, huwag po tayong paliligaw kanino man. Tandaan po natin, huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng sinuman. Kung minsan, ang kanilang mga salita, merong sari-sari, parang tindahan ng sari-sari store. Kailangan, huwag tayong maging ganun, kapatid. Bago magtapos, iwanan po ang isang talata sa inyo sa Hebreos 13:9. Ganito po ang nakasulat. 13:9 ng Hebreos, ganito ang sinasabi. 13:9, huwag nga kayong padala sa mga turong sari-sari at di kilala, sapagkat mabuti na ang puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng mga pagkain na di pinakikinabangan ng mga nag-abala sa kanila. Kapatid, huwag kayong maniwala sa mga turong sari-sari na hindi kilala. Maya kayabak po, babalik ko rin siya sa puso. Takan po nga dakal at salamat kaya din kaya ka mga tawaging tagapagsalita. Gana po kareta nga minuna kaya at salamat.
salamat tayo po kare kabiasnan dinyada po kaya katam kaya pangkagiwan do at malugod niya po yung kaya katam ngayon pinandit paglasa po nga itamong sablang ni kakapatad miras tamo po kaya ti payapaan po at ngayon po kaya katam po nga pamitipon kasagiwan mo po kare kung kaya katamong pisaw-saw 3,160 la po. At yung kaya katamong pong pamamunta kay Isabela Pasibayos wala kay kayo. Ulit pong masakit yung manalakaran na po. Brother dahil po yung maka-front kanil kaya katamong mission. Lalo na po na yung kaya katamong kayo pa yan. Isibot at yung peningye. Binyatang pong obligasyon kaya. Tinggap na. Sana po ito po metong kooperasyon na po. Kaya katamo po panaglako, sana po mayakit siya. Metong man po kaya katamo, sana makanyang tamo pong pasakot, karetan dapat manakupan kaya katamo. Uli pong intutuna pang metong alakad na po. Dakala rin nga alupa po nung magdesisyon po ng mga party, kaya po malyari. Buune po yung desisyon tamo kini metong na makabuune yamo po ito alaka na po ngaliwang desisyon dali numegawan tanya mo ito ulit pong nung magdesisyon ko pa kanini sa gabal ko po kaya pamaglakoy bilang pong Pangulo mamuntukan ng sentro king kaya katamong pamisaw pa ini makapayinlanang kepo king kayo pa yan nepo abinya tamo king kaya katang kapatan ya po yung may desisyon ni desisyonan po ng body kaya po desisyon itaman po yung desisyon din po sa niya so etane po wapakli yung desisyon na ini yan na po yung gawang tamo bisa tamo po ang ngali nung nano ya po yung kaya tamong pisagi ya po yung tukyan ya po yung kanak ng pag-anaagi kayo uli pong ya po yung masampat ang pong masampita mga gawain ya po kaya katamang pong desisyon then kaya katamang kapatid uli pong masakit yung makipag-unayan ka rin sa again so solved na po ito ngayon yung pamaglakotang po alas 6 na po ni gat panapon kay ba't na po ni kaya katamang modena so rin pong pag-anakat po yung kaya katamang pong pengay darang kapatid Dina na po dungka may pampay niya po kaya iglaw na po. Kaya pong kapatid, isang suki, meron manungkulan tamba at kaya tamang katungkulan hanggang pong pinasistayan na po. Siguro po gawan tayo po ini, bakang ikatin niya pong kapasnawan na po. Hanggang kaya tamo mo po, detanya ka rin kaya tamang panalangin. Ulit pong pilan niya pong aldo kanina. Niya po magkamali. Adwa na pong aldo kasi nga pong mag-text lang na ako chubok po kayong ating pong lakad niya po ako ipunta ka rin okay niya po sana kita mo nakakapatid so malugod niya po yung kakatamong yung kakatamong tema patutunay po kakatamong ang mga kaloob ng obiyaya sa panggagamot at palitain na nasusulat sa Biblia na may kabanalan na pinakilala ng medyumidad. So, dakal na po patuto kay katami ni, na po, pamanuno, so, may po kay katami kay nga, yung darang miling, na dili po, may sabi kami, tungkol kay katang kasal pantayan, yung po, may nandaman niya yan, adwaya po palang banmang makayang po niyan, pero ngayon po kaya niya tayo. So, rin po, eno po bayo kay katamo. Yan po. Eno po bayo, nung maluwatan na pong kakilala rin. Mupin, kay katamong kapag-aralan, ngayon, kay kapanaunan, patuloy po yung pamanyaliksik. Katamo po pwede katang ang gatamo mungkin. Kailangan, yung kay katamong pamag-aral, pasulong na niya. Yan po. Itas tayo po, uling nung manatili tamong mo po kini, tayo po akit. Maunta din may po nga kasal pantayan. Mupin, yung palyulong akit katamang kailangan, makaugnay at yung hurinan yung katamang din. Aliwa po itang
Beritaya mo pong sumulong hindi katamong kasalpantayanan, uli namo po ni tamburinan hindi katamong sarili. Halipo, inutos na po ni katamong Ginoo, utos na po ni Diyos katamong po ipayisip nung namin dapat magyaring gawan ng metong nga talasalpantaya. Hindi katamong pong kasalpantayanan, katamong yaman kaya, po balo ka rin aliwan po. Katamong po kilalanan me, iya po yung balo ko. Kung sa amin kilalanan ang kiyang sarili nung nanuya yung kasalpantayanan na kiyang lupay. Pakilala mo yung kiyang sarili, patutwanan mo yung kiyang sarili, karing kiyang mangaya pa dapat. Iya po yung kiyang kapag-aralan, kiyang kasalpantayanan na yun. Ako po, never ko pong sabyan, kaya di na kami, nunay palagi ko pong sasabyan. Kilalanan mo yung dandaman mong mamano, kilalanan mo yung pamagaran, yung yapin yung dalan kaparakera. Kanya, sana po kalugurang kapatid, yung kasalpantayanan, yung lugod ang pong sawak na yung ginugiratan mo ng alang sawa. Yan po, matnubeya kiratan yung banggawan tala mo rin, mayat ng banggawan tala mo, yung mayat pa mong obligasyon kaya. Yan po, makilala yung tunay kasalpantayanan, pagpangking mayat ng dapat. Yan po, sabi na, binyene nga lang bayad, pamyene nga lang bayad. Period. Yan po ito. Kaluguran na kapatid, dakal pong dakal salamat ngayon oras iti, oras sa makayat tune. Sana po yung lugod na ng Diyos, kaya katamo, kaya kumawang kapilanman. Dakal pong salamat.
katas-katasan ang mayestrong kay kaming Ginoo. Alala pong pupus din kay kaming pamipuri ang pong pamipasalamat kay kaming pinanggit. Ginoo, king udinanin kay kang banal alugod. Ike pong sablang anak mo, ing makanyan mo kergong tinipon, king kang bale panalamihan. Bang makanyan kergong sumuyo banal mong arapan. Igpa minibot king simula, naningke kaming katipunan na iti, ing makanyan meng pepayampun ke kami ing kapayapan. Ang ganating mayani kami pang banal impet na bayan mo kami. Ginoo, salamat ngayon kaurasan. Karing pagkalugmong biyampong sikanan kay kami ng Diyos. Kalaki itong balong ablas kareti lunayin puryanda kaampong pasalamatan. Salamat karing pagkalugmong biyaya kay kami. Milabas kami karingal domi paingin kami kulangan. Dakala salamat kay pa ngayon kaurasan na iti. Ing makanyan mo kiyargong petnubayan, pigkalubing tinaping alang lebadura. Bang makanyan mila namang pakabisyan din kay kaming kahang espiritu. Ginoo, salamat kay ka. Ngayon pinandik, ing binuklod mo kami, ing kekang pahayang pong Diyos ko makanyan po karing ke kaming ngaldo pang bukas, ing makanyan mo ke pong patnubayan, makanyan mo ke pang pagkalubanan sikanan. Ginongin ing kaurasan ay o ing kekang iglesia, manalangin kami, kay batnanin kay kaming tipunan, ang gana pa naman itang kay kaming kapatad, anong makananong kilbit may kayang puso ang pong panandam, ang yaning kapinanditan na iti Diyos ko tiyuya karing gamat daring biyasa, adwan mi kay kangening kaurasan na iti, kapamilatanan kay kaming pamisaw-saw a panalangin, kaya duwanan kaya Ginong Diyos, ing makanyan mo kung ipagkaloob din kayang mayupayang gamat. Ginotag kilan may kayang masakit at atawan, dinan may kapasnawan, dinan may sikanan, bang makanyan niya namang makagawa at makapaminto ka kayo. Ginooy kayang sablang anak mo para mo kayang patnubayan. Ngayon pinandit ay ti Diyos ko malawot ang pong malapit, makanyan kaya kung misasan metong ang ganay pare tang kaya kaming kapatad. At yu makalawit at yu kingaliwang bansangin ng kaurasan na iti makyabel at makirandam. Ginoo, patnubayan mula naman ilawit mula naman tinanumang kapahamakan, binan mula naman sikanan ng pong puwersa, binan mong ganaka apuso ret ang karelang kautusig pa. Iya puwi nga duwan mi kay kangening pinandit. Ngayon mikakawani kami kaya kung sablang anak mo Diyos ko. Ang gana rin kaya kami mangalating sakayan. Ipabendesyonan mo lating kayang kalam. Nung payapa kaming miraskin. Makanyan mo naman pupot ang magsikubli kami linisan mi kay kendalan. Ginoo, ore ni puri kay kami ngawat kaya ka. Ipapapamilatan mi nganing sabla. Kaya ikay malyaring kaya beni, ikay malyaring manimunang pong tauli kaya kami, malibat na ngayon yung gaman tiwakas, iyan ang sato sa langit. Maya paya ako. Nangatang pumaras mo ko, pala, repot mama ko. Kung tagetang kiratang tengan.
Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.